Hey guys, this is Hacker from Gadot Extreme Today guys, mag-unboxing po tayo ng Poco F2 Pro na 5G, ito po yung bubukusan natin yung color white na 6GB 128 to gb dahil nag-sale siya guys nakuha ko lang siya sa halagang 19,000 na dati po yung SRP is 26, kung di ako nagkakamali pero ngayon guys, nagbabano po yung specs niya, ay yung specs yung presyo po niya Tagal kong pinag-iisipan ito guys na buksan siya Dahil I-unboxing ko po siya ngayon dahil personal ko po siya Dahil binenta ko na po yung Mi 10 ko guys Na Mi 10 5G na 8GB 256 gb Dahil nagulat po ako dahil single SIM pala siya uh, At ang kailangan ko po is yung dual SIM Ayan kaya Tagal ko pong pinag-iisipan ito guys dahil parang hindi ako nagaganda sa likod niya pero ang gustong gusto ko sa kanya is yung pop-up selfie. Na ayan ito. Ito yung case niya kasama. Hard case yung kasama niya guys. Hard case ba to? Oh, matigas yung plastic niya guys eh, pero hindi siya ganoon katigas. Medyo nasa gitna siya nung dalawa na yun, yung hard case saka yung jelly case. Ayan, ito po yung kasama niya case. Tsaka yung color white po. Napo ako F2 Pro. Tingnan lang natin yung kasama niya sa package. Yan, wala po siyang kasamang jelly case. I mean, wala po siyang kasamang headset. Nabubulol na ako guys, sorry. Mabilisan lang to. At, makatype si po siya. Saka, fast charging. Ito po yung quick specs niya. Na, Snapdragon 865. Na, yan. Tsaka, 6.67 inches siya na AMOLED. Saka 64 megapixel na with 8K video. Saka 20 MP po yung front camera niya. Saka 47 yung battery. Na meron siyang 30 watts na fast charging. Yun po yung quick specs niya guys. Tanggalin ko lang yung plastic nito. Tagal ko guys gamit ng Mi 10. Mi 10 5G. Dito rin din pala ako babagsak sa Pocophone. Hindi ko inaasahan na single SIM lang pala siya. Ayan, ito po yung color white. Buksan ko lang yung ano niya, screen. Ayan. Yan lang yung medyo hindi ko trip sa kanya yung camera, yung forma po ng camera na napabilog. Pero, mukhang okay naman pala siya. Basta yung kulay lang ng color white, maganda sa paningin ko yung color white na cellphone ni. Eh. Dahil hindi siya ganong dumi sa fingerprint guys, hindi siya halata na dumudumi agad kaya yung gusto ko yung color white ito set up lang po natin siya ng mabilis ito guys na set up ko na po siya at first impression ko sa kanya hindi ko inaasakang magugustuhan ako yung display niya lahat itong likod niya hindi siya naging awkward sa akin mukhang awkward lang talaga ako sa picture dahil pabilig yung Forma ng camera niya pero mukhang okay na okay siya sa akin guys. I think magkatagal kami nito. Dahil mas gusto ko talaga yung pop up na ganitong camera. Dahil para wala siyang notch pagka naglalaro tayo ng Call of Duty. Magandang magandang maglaro dito sigurado. Dahil naka AMOLED po siya at naka Snapdragon. Di ko lang alam guys kung enough yung 6GB RAM dahil 6GB lang tong version nito. I think okay naman na to. At ang ganda nung flat yung display guys saka naka AMOLED sya saka full screen sya na wala syang notch katulad nung ginagamit ko ngayon na Note, Note 10 Plus ng Samsung tsaka yung previous guys na gamit ko yung Mi 10 dahil naka punch hole po yung camera nya ngayon tingnan lang natin yung Android version nya guys ngayon naka Android 10 po sya ngayon na MIUI 11 Then, ang ngayon ko lang sa kanya guys is itong launcher niya. Siguro lalagyan ko siya ng ibang launcher. Dahil hindi ako fan ng ganitong launcher ng Xiaomi. At sa next video natin guys, sa try kong gawin siya ng gaming test para makita natin yung performance niya sa games guys, sa Call of Duty, saka sa NBA 2K20. Ito ulit yung kasama niya sa package case na charger, 18 watts panalo to dahil fast charger sya yan saka yung jelly case nyo kasama jelly case sya guys na matigas hindi sya yung hard case na matalim maganda rin yung case nya yan kaya guys kung meron kayong poco po na gamit yung unang version nya napakalaking upgrade nya dito dahil almost guys nag upgrade sa kanya lalo't lalo pa ngayon yung presyo nya nag sale po sya ngayon na 19,000 na lang 19, yung presyo po niya ngayon hindi ko alam kung babalik po siya sa dati feeling ko guys babalik sa dati yung presyo niya na 23 or 25 yung SRP niya ng ganitong version dahil isa sa ko guys sa unong Poco po na lumambas is hindi siya naka AMOLED tsaka hindi siya naka glass yung likod yan pero ito guys naka glass na siya tsaka naka pop up yung selfie niya full screen po siya yan ang ganda po nung bagong Poco phone nito guys na uh, I think mag, magtatagal kami nito dahil nag ang uh, lang talaga yung naging campaign ko sa one ng phone dahil medyo sumasakit yung mata ko pag uh, hindi po naka AMOLED yung screen yan then yun lang po guys yung mabilis lang na unboxing ko nitong ng phone F2 Pro thank you for watching